Alam mo, crush, kung ganito na lang tayo palagi, yung hindi mo ako kinakausap na maayos, hindi mo ako nire-reply na maayos, mabuti pa sana. Intindihin pa kita lalo. I love you, crush. Dito lang ako. Mga walang jowa! Turn up! Tayo'y walang jowa, pero okay lang kesa naman puro tuna. Kung ginagago ka na o pinapaasa na ikaw lang ang tanging kinakausap niya, isigaw ng malakas tayo ay kontento. Puro sana all pero hindi desperado. Darating din naman talaga ang tamang tao. Mga single kaya natin to. Panalo! Isik you na ulit. Parang kailan lang naguho, di panik ba yung mga tao? Sandal ko na coffee, nangalay ang kamay ko. There's curfew outside, Cubas lagi kong dala, lahat tabang ayuda. Ay, tambay na malumay, di pa rin tayo naku-COVID free. Lockdown anniversary. Guys, ako lang ba yung paulit-ulit binabasa yung conversation namin ng crush ko, tapos paulit-ulit din akong kinikilig. Wala na, malandi ako eh. Alam ko, taken ka na. Pero kung totoo man yung narinig ko na sinaktan ka niya, karma mo yan! Minahal kita, tas lalandi ka sa iba? Buti nga sa'yo! Na may ka-date ako, wala pa rin. Ako wala pa rin. Ilang Valentine's na nagdaan, wala pa rin.